What is up everyone, Moto here again for another review. Guys, alam nyo ba nung college ako, meron akong dalawang motor na ginagamit pamasok nun. Isang Kawasaki Fury 125 at isang Kawasaki Rouser 135 LS na 10 taon na hanggang ngayon sa akin, buhay pa din. Ayun siya guys, kung mapapansin nyo sa lahat ng mga reviews na ginagawa ko sa mga videos ko, andyan lang yung motor na yan, di naalis sa pwesto yan. Pero this time, mas pinaganda na siya at eto na siya ngayon mga Cutie Pies. Fuel injected na siya ngayon at also iniba nila yung pangalan, NS125 na. So mga chong, without further ado, this is the Kawasaki Rouser NS125. Na naman tayo ng umaga, sindiyosi sa daan bago humigana, papayakap sa iyo habang bumabaga. Bakit gaganto nakakaadi? Malamig ang paligid pero tampo ng pantalon niya. Ang sarap humila tanawing daram na ralon niya. Di ko na alam kung sino ba ako ngayon niya. Sulit ang problema parang nasa bakasyon niya. Kailangan mo ang trono sa iyong kaharian. Maria pahinga na to. Before we begin, I would like to take this opportunity to promote my brother's new song Makahiga that you are hearing right now. If you like this kind of music, please do visit him on Spotify, YouTube, and Instagram. Link on the description below. Alright, Kawasaki Rouser or mas kilala sa India as Bajaj Pulsar. This brand was designed and manufactured by Bajaj Auto in India at noong 1984, nakipag-tie-up ang Bajaj Indian brand sa Japanese maker na Kawasaki para mapabilis ang mga production ng mga units nila. At eto na nga, 2004 pumasok ang Kawasaki Bajaj brand dito sa Pilipinas. At hindi lang yan, noong 2007 nag-invest ng 14% ang Bajaj sa well-known Austrian brand na KTM at noong 2013 kinuha nila to ng almost 48% stake. Para mas maintindihan nyo, halos kalahati ng KTM company ay pagmamay-ari ng Bajaj Auto. So yes, medyo nag-focus sila sa KTM at napag-iwanan ng bahagya ang tie-up ng Kawasaki Bajaj. Pero ganun pa man, nirenew ng Bajaj ang partnership nila sa Kawasaki Philippines noong 2017 lang. Kaya saan nyo na guys na tuloy-tuloy pa din ang mga production ng mga Kawasaki Rouser dito sa Pilipinas. Moving on, punta muna tayo sa specs. Gumagamit ang Kawasaki Rouser NS125 ng 124.44cc air-cooled 4-stroke, 4 valves, yes 4 valves mga chong. Single cylinder, fuel injected for better fuel economy. Single overhead cam, 5-speed transmission na may lakas na 12 horsepower at 8,500 RPM at 10.8 Nm of torque at 6,000 RPM. Fuel tank capacity is 10.5 liters na may timbang na 122 kilograms at mabibili nyo to for only 63,000 pesos mga Cutie Pies. Okay, punta muna tayo sa styling. In front of you, we got the yellow color scheme. Yung nakikita nyo naman na may touch na gray dito sa likod and also mangilan-ngilan dito sa harapan. Kung nakikita nyo naman, napakatingkad ng pagka-yellow nito. Kitang-kita ka agad sa kulay na to. Yung design niya, medyo hindi masyadong lumayo sa 135 LS noon eh. By the way, when you say NS, ibig sabihin nito naked sport. Meaning dahil naked siya, upright ang magiging body position nyo at hindi masyadong gumagamit ng mga fairings. May napakagandang fairing dito sa harap ng tangke at mayroon na din siyang maliit na belly pan, which is okay to kasi karamihan sa mga naka 135 LS noon, nilalagyan pa nila ng belly pan eh para makover tong part na to. Split seat na medyo kinapala nila, hindi tulad ng dati. At ang trademark ng mga Kawasaki Rouser, ang putol na grab rail. Kung titignan nyo, napaka-cool niya tignan. Napaka-unique, parang sungay ng kalabaw eh. Pero hindi siya ganun ka-useful para sa akin mga Cutie Pies. May tendency pa din na dumulas yung kamay ng mga pasahero nyo kapag nakahawak na sila dito. Iba pa din kasi kapag buo yung grab rail eh. Pagdating naman sa front, buksan natin yung bike.
Naka-automatic DC headlight dito sa front, meaning every time na bubuksan nyo yung makina nyo, automatic bubukas din yung headlight nyo. Which is para sa akin guys, napaka-useful para kahit papano mataas yung visibility nyo kahit tirik pa yung araw. Halogen bulb type, both front and rear. At ang signature taillight ng mga Kawasaki Rouser. Tada! Napaka-cool, diba? By the way, LED na rin siya guys. Gauge, punta tayo sa gauge. Gumagamit to ng semi-digital instrument panel at dito sa kaliwa makikita natin yung analog tachometer. Naka-digital display dito sa kanan at dito makikita natin yung fuel indicator, speedometer, odometer dito sa baba. Tapos kung gusto nyo tong ibahin, may dalawa kayong choices, pindutin nyo lang to. Isang odometer at isang trip meter. So ayan lang yung mga choices nyo. Para ma-reset nyo tong trip meter, kailangan nyo lang i-hold tong reset button. At dito sa bandang sulok, meron din siyang mangilang-ilang indicators tulad ng neutral light indicator, check engine, at dito sa part na to makikita nyo yung high beam indicator. At nagdagdag na din sila ng feature na kung saan kapag nakababa yung side stand nyo, lalabas dito side stand. Ayan. Napaka-useful ng feature na to guys, kasi kadalasan sa atin nakakalimutang tiklopin ang side stand sa tuwing aalis tayo. Pero sa motor na to, once na binuksan nyo na yung makina pero nakababa pa rin yung side stand nyo at nag-shift kayo sa first gear, kusang mamamatay yung makina nyo for safety purposes. Kung mapapansin nyo dito sa gilid ng gauge nya, meron siyang carbon texture pero hydro dip lang to guys eh. Clip-on handlebar na katulad pa rin sa 135 LS noon. To the right makikita natin yung kill switch, starter switch dito. At dahil naka-automatic headlight siya, wala na kayong switch dito. To the left, makikita natin yung passing light. Ayan. High beam and low beam. Turning switches. And also, busina. Grabe yung lakas ng busina nito. Pagdating naman sa front suspension, naka-telescopic fork. Teka, hindi ko napansin to. May cover yung front brake, nice. 240mm disc brake dito sa harap, non-ABS. Single cylinder with belly pan. At of course, meron pa ding tong kickstarter just in case mabaliw yung battery nyo. Nitrox assisted triple rated suspension dito sa rear. Drum brake sa likod. At meron na din siyang tire hugger para mas maporma tignan yung tail nyo, diba? Stock tire is MRF na may stock size na 190/17 dito sa rear. At 2.75 by 17 naman sa front. At tignan naman natin kung anong meron sa ilalim ng upuan. Para ma-access nyo tong part na to, andito sa may bandang kaliwa yung susian nya. Kailangan nyo lang siyang i-twist, tapos i-pull nyo lang. Alam ko may clip dito eh, hindi ako nagkakamali. Yan, kailangan nyo siyang hilain pa kaliwa. Bubungad sa inyo yung location ng battery nya at kung saan nakalagay yung mga tools ng motor. Ayan o. Kadalasan sa ibang motor mga cutie pies, dito nakalagay yung battery, di ba? Dito sa motor na to, sa gilid. Tapos para mabuksan nyo to, kailangan nyo siyang hilahin. Yung may-ari nilagyan niya ng strap po. Kasi matigas to eh. Ang hirap hilahin. So, yan. Pag narinig nyo na siyang nag-snap, pwede nyo na siyang iangat. Ayan o. Dito pwede nyo ilagay yung mga ilang gloves nyo or ORC or balaclava. Pero sobrang liit ng storage capacity nito eh. Oh. Okay, balik na natin. Yeah. Alright, road test tayo guys. Kawasaki Rouser NS125. Itong motor na to mga cutie pies, ginawa to for those people na gusto ng medyo sporty design pero practical at mura at the same time. Guys, all this for only 63,000 pesos. Panalo, di ba? Kung gusto niyo ng motor na pang araw-araw, pamasok sa trabaho, pamalengke, pangatid, or pang city bike man, guys, ito na yung motor na yan eh. Grabe, napakatingkad talaga ng pagka-yellow nito. Bajaj DTSI powered. Meaning nito guys, digital twin spark ignition. Meaning nito, dalawa yung spark plug nyo. Ayan o, isa dito at isa dito. Ginawa to ng Bajaj Auto for better power and better fuel efficiency. Okay, tama ng daldal mga cutie pies. Unang upo. Yeah. Nabasa ko sa comment section na inaasar niyo ako binabanggit niyo yung unang upo tsaka yung ya. Masira ulo kayo Okay, seat height. Medyo parang tumaas siya. Bakit ganon? Hindi ko alam kung kumapal lang yung upuan. Nanibago ako seat height is 1,078mm. I'm 6 foot tall, 85 kilo. Yes, tumaba ako ng 5 kilo. Buisit nga At ganito ang tintigan ko mga cutie pies. Clutch check. Hindi siya ganong kalambot. Hindi rin siya ganong katigas.
dahil wala tong slipper clutch. At ito pa mga cutie pies, tignan nyo yung susi niya, parang susi lang ng bahay nyo eh. Grabe, sana man lang nilagyan nila ng onting rubber or design dito sa head, diba? Pero okay lang yan, hindi naman big deal. Isa lang naman main purpose nito ay paanda rin ng motor nyo. Okay, start na natin. Parehas pa rin ang tunog ng 135 LS, walang pinagbago. Ayusin natin tong side mirror. Etong side mirror nya guys, itong maliit na to, aftermarket na to hindi to yung stock nya. Okay, first gear, tara. Ganda ng response ng throttle, oh, nice. Buti naman at magaan yung motor na nire-review natin ngayon. Excuse me boys, padaan muna ako. Ang layo masyado ng brake lever, grabe. Ganito talaga brake lever nila kahit sa 135 LS. Though pwede naman kayo bumili ng mga aftermarket adjustable levers para sa clutch and brakes. Dami dyan sa online. Medyo may mga open hinges yung pagkakagawa sa kanya mga idol Hindi lapat yung fairings. Ang ganda ng emblem Rouser. Ganda ng pagka-silver Okay boys, we are going to Tagaytay. Kamusta ang panahon? Napakaganda. Huwag sana umulan. Umulan! Hindi tayo rider kung hindi tayo susugod sa ulan. Tuloy natin ang review para sa inyo guys. Kilala ang Kawasaki Rouser para sa mga taong gusto ng malaking motor yet murang presyo at practical. Actually guys, tawag ko dito mandirigma bike kasi pang all around tong motor na to Pwede pang negosyo, pwedeng pamorma, pwedeng pang diinan sa probinsya. Napakadali gamitin. Turning radius, napakaganda, napakalawak. Goods to for everyday use and for singitan. Engine power, well, syempre 125cc lang to, kaya wag kayo masyado mag-expect masyado ng magandang power. Pero believe me guys, sobrang goods nito para sa 125cc. Maganda yung throttle response ang sarap ipang daily props. May dalawang color option para sa model na to. Isang metallic black, which is mas okay para sa akin, at itong napakagandang bright yellow. Try natin pumiga ng onte. I'm already in my 5th gear. Medyo palusong tong daan. Pakita ko sa inyo performance nya. Naka full throttle na tayo guys. Ingat lang tayo at medyo basa yung kalsada, wala pa tayong ABS. So ayun, 125cc pero kahit papano hindi kayo mapapaya sa power. And we are here in Tagaytay. Teka, may alam akong lugar dito na wala masyadong tao. Brake test sa front ng ABS galing 60 km/h. Tignan natin kung gaano kalakas. Okay, responsive naman kahit papano. Medyo hindi nga lang ganun kalakas kasi wala tong ABS. Isa pa, try natin mga cutie pies. Front brake, yeah! So yeah, pwede na. Try naman natin foot brake. Ito for sure mahina to, front brake kasi. Yeah! So yes, medyo mahina ang rear brake natin. Pero guys, goods na to for commuting dahil hindi naman pang performance tong motor na to pang practical at everyday bike kasi to Pero syempre, mas maganda pa din sana kung may ABS yung brakes natin at disc yung rear brake, diba? Pero kapag nangyari yon, syempre magmamahal din ang presyo nito. Dahil mahaba ang legs ko, pwede kong iwagay-way mga binti ko just in case nangangalay ako sa rides mga cutie pies. Nagpipicture sila Ang ganda kasi ng view dito Mamaya balik tayo dyan guys Pagdating naman sa piyesa, huwag kayong mangamba dahil napakadami nito online. Handling is okay. Hindi ko masasabing maganda pero magaan yung pakiramdam ng handling Actually, sobrang lambot niya. What I don't like about the bike is yung front suspension niya. Masyadong matagtag, especially kung pinipiga ko front brake. Di ko trip suspensions ng motor na to
Seat comfort, mas maganda siya kumpara sa 125 LS. Mas malambot, so di ganon kasakit sa puwet kung maglo-long rides kayo. Nakakatakot naman dito. Mag-isa lang ako, baka may biglang nakatayo sa gitna ng kalsada. Ang swabe niya lang dalhin guys eh. Napakadali, hindi masyadong komplikado gamitin. Kung naghahanap kayo ng motor na pwede nyong pag-aralan para matuto kayo ng declutch, pwede itong motor na to eh. Okay, fuel consumption. Kumukonsumo lang ang NS125 ng 48 to 50 km per liter. Sobrang tipid. Mas tipid ng onte kumpara sa 135 LS na doon, dahil na din syempre fuel injected to. Yeah, grabe. Ganda ng view guys, no? Okay, magmuni-muni muna tayo dito. At syempre, dating gawi, bago natin tapusin tong video na to, makakalimutan ko ba naman mga shoutouts nyo? So habang minabasa ko yung mga shoutouts, enjoy nyo muna yung view kung anong nakikita ko ngayon ha. Angel Maverick e-bike, sulit talaga bawat content mo boss Joe, walang tapon, retro bikes. Love from La Union, pa-shoutout sir. Angel Maverick e-bike, maraming salamat sa suporta, ingat dyan sa La Union. Spinks the Great, ganda ng pangalan mo. Congrats Lods for reaching 100k, hands down, isa sa inaabangan kong motovlogger. Brief, concise, informative pag nag-review. Pa-shoutout Lods, Team NRC, Nasipit Chapter, watching from KSE with love. You know, Motomaku! Idol, salamat nasagot mo yung tanong ko kung bakit hindi naglabas sa Pinas ng Z900 Naked Sport. Kumuha ako Z900 dito sa Japan. Shoutout next ko nun, Idol. So, naul na ako Z9, grabe. Mark Vincent Gado, kay tagal ko inaabangan tong Z900 RS, sa wakas na feature din. Isa to sa pangarap kong motor, pero sa ngayon pangarap ko mapansin mo Lods. Ingat dyan, shoutout Mark Gado from San Pedro, Laguna. You know, Mark Vincent, maraming thank you sa suporta. Shoutout dyan sa Laguna. Okay, teka baka mahulog ako dito. Harap lang tayo dito. Alright, kung gusto niyo ng motor na sulit, affordable, medyo malaki tignan, kahit 125cc lang, dapat isama niyo to sa listahan niyo mga cutie pies. Kawasaki Rouser NS125. Also guys, big shoutout kay Boss Carlo for letting me review his bike. Napakagandang motor. So Boss Carlo, maraming salamat sa iyo. Thank you. Alright, kung nakatulong tong video na to, please paki-like. At alam niyo na, kung mahilig kayo sa mga ganitong content, please do subscribe sa ating YouTube channel mga cutie pies. So mga chong, ang napakagandang, napakasulit na Kawasaki Rouser NS125.